Good morning mga ka-Johnny. Dito kami ngayon sa Bicol, Barangay Labaw, Limana, Camarines Sur. Dito kami na palayan. Kuha kami ng buko. Kasama yung kapatid ni Macy's, yan yung nakamotor na pula. Saka yung bicycle. Saka yung isang naka-uwi papa. Flat. Ha? Flat. Gulong. Okay lang yan. Uncle, dapat dumang ka sa balyo. Stop yan. Dito kasi January dapat December pa lang tanim. So gawa pa na yung ulan, yung iba nag-uulit ng sisira yung mga pa. Kaya ganda ng view. Ito yung mga kagandahan dito mga ka-Johnny, kahit nasa gitna ka ng palayan, bukid, madadaan ng hangin, lamig. Parang nasa bagyo ng Kapatagan. Patag na patag. Sa babakasyon dito ulit, kaya dapat hindi lang balikan, hindi may kunting enjoyment dito. Oh my God! Kahapon mga ka-Johnny doon sa bundok, pauwi kami dito sa Bicol. Grabe, ang bigat na nung motor na gamit ko, pero umigiwag pa din kami kapag may bukso ng hangin na nasasalubong namin. Buti na lang yung mga bus, walang biyahe, yung mga tracking lang yung nasasalubong namin. Pero iba ang hangin talaga pag sa bundok, ang lakas. Sasamahan pa ng on-off ng ulan, kaya biyahe namin kahapon, inabot kami ng 12 hours. Umalis kami ng Maynila, Pasig, 3:35, karating kami dito ng Bicol 15:05 na. So 12 hours, halos 11 hours and 40 minutes yung aming biyahe mga ka-Johnny. So
na farm. So may ilang puno ng niyog dito eh. Sa gilid lang. Si Palayan na yung ano ni Papa ni Mrs. dito. Sinasaka. Wow! So ito. Ito na kami. Meanwhile, Oh, lakas ng... Bugbog sa hangin. Sino yung bagyo na dumating dito ng karan? Yes, may signal. Sila yung nagsasaka mga kadoni. Malangay po na maritaling tubig. Malangay po na. Yun yung buko. Ang dami. oh my God! Ako pa doon sa may kinalapining. Hi daw, Tin oh. Tin. Tin. Mac. Tin. Ayan. Ito yung Palayan mga ka-Johnny. Ayan mga ka-Johnny yung ano, tubig. Pinuksan lang kasi magpapatubig na sa Palayan. Ayan na. Wow! Ang lakas ng agos ng baha. Mahabot pala ang tubig. Ganyan lang niyo na ilagyan. Andar. Ito yung Palayan mga ka-Johnny. Wow! Pwede dito yung manikinig. Aboy, maamis man daw. Ayan yung panungkit ng buko. Yan kilo, tamang. Wow! Sungkitin lang, hindi pwedeng akitin kasi walang ano, walang apakan. Sabangin ako. Ano na kaya ni? Ano na ba kasi madilis? Ganda na. Ano po na Dati nung pumunta kami ni Papa dito, kami lang dalawa. Nagpito. Doon Ayun ako na. umihi. Oh. Kami dalawa. Hindi na ka magundang. Ayan, susungkitin na yung buko. Dali na, tama pa. Pisting nga. Yan, matakas na talaga yan, oy. Yan. Oh. Ay, yung tipong pa yan. Ano? Kaya paano mag-iba? Buko kaya yan, buko. Ay, yung puto sakto. Sakto. Okay yan, oh. Wow! Matanga. Hello, Mac. Matanga. Wow. Sakto, sakto. Sakto, sakto. Tama lang pa, tama. Sakto. Banata na. Daw, daw. Ah, Wow, sarap. street. May iba na pala ni. Sabi yan, Lunes. Sige, banat lang kayo dyan. Buko lang kayo. Mamaya, ayusin na natin kakarga dun. Yan. Oo, ipapadala ko na rin yung mga papadala ko. Pati yung bigas. Papakuha ko na lang kay Edison.
Balatan lahat, Mac. Yan po si Ninyo po nakakatikim ng buko namin niya. Nasupog lugod ako. Tagabi ko din nakakakakan buko. Magharap tayo din sa video. Nakakahawa pala ang pagiging vlogger. Sige lang, ubusin mo yan. Angkol, mag-ano ka na? Di ba mga tatakaw sa buko. Mahal daw kasi ito sa Maynila. 35 ang isa, tapos wala pang laman. Minsan pa may laman nga, matigas-tigas na. Sipon na. Malauhog daw kasi doon. Mahal pa. Dahil na pagparaaran no, oro baki mak, kabus. Hindi na babalatan yung Mac. Hindi na bibiyakin. Napasloon po si Tere, oh. Hindi nga, parang hindi naman ito nakakatikim ng buko doon. Eh, nung nakaraan lang, bumili ako ng buko. Ito po yung ano? Yung puti. O, yung kutsara ko. Gusto mo magduman, saglit lang. Saan yan? Kaya pa man, ano? Yung ano? Bulalakaw. Umadyan na. Anong balalakaw? Eh, nga po, nag-iiriwal na po sila sa bulalakaw. Saan? Wait lang, kakain lang kami, may bako. Nahiling mo to? Nahiling mo to ito puti. Eh, po yung isa ng takaw-takaw. Nakuha rayo to. Tumanggot na naman sa to si ano. Nangyarap mo to, di ba? Yan, tiklaro kita. Diyan na, mag-iba ka sa mo. Hindi ka na sa may rinis. Grabe ang kakanitere. Dito mayo gani sa Manila. Sa ko na makansaro. Oh, Wait lang, Kuya Kim. Garo man. Ano mo yung dyan ng dip? Kasi po na. Oh, masarap niyo. Mga ka-Journey, dito kami sa Palayan ngayon. Nagbuko ang mga tiga Maynila. Wow! May sasakyan, ang bilis. Ayan mga ka-Journey, yung aking bagong motor, itong TFX 150. Yan. So, nagamit ko na siya dito sa Bicol. Biyahe namin kahapon, February 19. So ayan, dito kami para manguha ng buko. Ayan. Ganda yung daan dito mga ka-Journey, kahit nasa Palayan, simentado. Wow! So ayan mga ka-Journey, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Kami ay pauwi na rin. Ito nga aso. Kaya mga ka-Journey, pauwi na kami. Ayan, tatanim pa lang yung iba mga ka-Journey.
Yo, kasabog lang ang binili. Yan si Kuya Kim. The rider. Wow! Hi daw, hi. Ay ka! Hi ka daw. Hi. Hi! Kanasinin niyo na sa sofang pa. Babati mo yung dalawa. Edit. Tare! Hi! Natatakpan ng ulap na yun. Yun yung Mount Isarog yan. Ano na yan, unahan ng naga. So, wala dito si Mark. Ganda. Maganda ang ano yan, ang view kapag wala ang ulap, nakita. Meanwhile, Kaya sana matapos na yung ano na to, itong pandemya natin para naman hindi mahirap pagka uuwi ng probinsya, kailangan pang kumuha ng cabin pass swab test. Is na yung gagastusin mo sa pag-process pa lang, gagamitin mo ng budget dito, wala na, nauubos na. Kaya yung iba hindi halos makauwi kasi hindi nila afford mag-swab test. Swab test pa lang may 1,500, 2,000. Wala ng budget mga kanyomi. Kaya yung iba base na lang sa Maynila. So ayan mga kanyomi, yung San Juanico Bridge ng Lipanan, ng Barangay Labaw. San Juanico Bridge. San Juanico Bridge. Natawid na po tayo ng San Juanico. Yung San Juanico Bridge namin na sobrang haba. Ayusin mo, malaglag tayo sa kanal. Yan, nalaglag sila dito, di ba?